Fish na. Oh, there's a fountain. Fountain in the forest. Ngayon. Diyan dapat mauna ka para may model ako. Tanggalin mo na kasing jacket mo. Parang ano to? Asa, yung may KKK. Oo. Dito yun? KKK dun na yun. Itanong nila yung central station ng LRT. Malayo na yung KKK. Malayo na yung KKK. Ganda guys, so oy. Oh, tanggalin mo na. Tanggalin mo na nga. Dali, kukuha kita ng video. Dali. Uy. Isasama kita sa video ko. Dali na. Tanggalin mo na yung video mo, Jen. Ay, yung video yung